Hey, what's up mga ka-issue? Welcome back to my channel. So mga bago na sa channel ko, please, kung magugustuhan niyo itong video na to, don't forget to subscribe, like, share, at mag-iwan na rin ng comment sa comment box. Huwag rin kalimutan, i-hit ang notification bell. Out to this vlog, dito tayo ngayon sa Hacienda Gabon Abukay Bataan. Papakilala natin, isa sa mga pinupuntahan ng mga mahilig kumain, mahilig magpagpunta sa mga medyo malalayo at liblib na lugar kasi nga nakaka-toxic na nga din sa metro. So dito tayo ngayon sa mga lugar kung saan fresh yung hangin. Ang lugar na ito ay tinatawag na Dumangan. Actually bago lang siya, later makakausap natin si Sir Rigo. Yung kabahay na isa sa mga pupuntahan tsaka pinagpipitsura ng mga tao kumakain dito. So, tara, silipin natin yung loob. So ito nga ka-issue, ito na yung pinaka-ambience ng cabana. Cabana, ito yung pinaka-main attraction dito pagka gusto mong kumain. So very relaxing. Later, i-discuss natin kung ano yung mga pagkain na ino-offer nila. Hey, what's up mga ka-issue? Welcome back to my channel. And now, kasama ko nga pala si Sir Rigo. Si Rigo is yung anak ng owner mismo ng lugar na to, which is Dumangan. Yes. At the same time, siya na rin ang nagmamanage ng resto. My name is Rigo Paropillo. I am the one managing this Dumangan store ko na startup pa lang. Hopefully, sana sa lahat ng naka-experience na, going pa lang, ma-enjoy nyo itong place namin. Yes. Kung wala po kayong ginagawa, naghahanap ko rin ng somewhere to go para mag-tumikim ng kape, ng shake, ng delicacies, local delicacies natin, lalo rin sa Bataan, tsaka ng mga masasarap na silog. Come here. Sir, bakit nga pala ano? Bakit nga pala Dumangan? Ang ibig sabihin ng Dumangan? Bale, Dumangan po is the god of good harvest. Para din po kami nag-base. Since farm life po ang pinapromote namin dito, local farm life. So parang siya yung pinaka nilulook up namin na parang maganda siyang name, same time very local. And then, baga, good harvest, parang siya din yung pinaka-ibigay ng magandang ani sa mga tao. In a way na positive siya, kumbaga, parang ang dating sa akin, sabi mo na God is of harvest, parang continuous blessing, parang gano'n. Continuous blessing po, tama. So bakit naman dito? Bakit hindi sa ibang lugar, bakit hindi sa metro or sa city? Actually, so in the first place po, itong farm kasi na to, this is ano po, bale, pinamana siya dun sa mother. Okay. So matagal na po itong nasa, kumbaga, tagla po, sa lola ko. That's why meron po kami dito. This whole property is what we call this whole property is whole apart. The Dumangan store, the Dumangan complex, that's for this cabana, this mango orchard area, and the store. Pero the whole property is whole apart. So nakikita ko rin na parang medyo expanding pa kayo, parang nagtatayo pa kayo ng summer. Yes po, kasi nag-start lang po kami last September 18. Ah, oh, recently lang ba? Oo, oh, okay. September 18. And then, as a start, talagang di namin siya ine-expect na magiging ganito. So, gusto lang talaga namin parang simpleng merienda, simpleng shake. That's why parang na-overwhelmed kami sa pagtangkilig ng mga tao. So, yun po. So, kaya, and up to now, still nag-innovate kami. Kung mapapansin nyo, minsan may mga pumupunta dito. May mga nagko-construct, may nagde-develop. So, continuous lang po yung development namin para makita yung demand ng mga tao. So, yun. Then, yun, since September 18, yung sabi mo nga kanina, si Seto, okay. Yung mga bisita nyo rito is locals lang tayo, around Bataan lang, or you do have even experience na naka-receive na kayo ng wala po, mga inquiries marami po sa outside. Although,
So far po, sa logbook namin po sa kabataan. So, kasi nga, pandemic. Pandemic pa. Tsaka nag-iingat pa rin tayo, sir. Although minsan, nahirapan tayo kontrolin yung tao. Inunti-unti natin, siyempre, kailangan magpakastik din po. So, sa mga nag-i-inquire po na kung pwede bata, kung pwede matanda, as possible po, hindi po namin. Yes, at the same time kasi, compliance din po yan sa rule and regulations po ng IETF na kabukay. So, para hindi naman sila magkaroon ng any violation or grounds, so they need to follow. Sir Rico, ano po yung ino-offer yung mga andito, services or pagkain or drinks? Bali, next start po tayo sa, we have fresh food shakes po, like daming food shake, the seller po natin, meron tayong papaya. Later, matitigman ko yan for sure. Then, meron tayong papaya shake, meron tayong watermelon, banana, and buko shake. Pero although yung dragon food po talaga, kasi meron din po tayong dragon food for people. That's why, sabi namin, why not try? Kasi wala pa po yung matagigitan ko. Wala pa. So, why not try? It's the first time na makakatikin mo ako sa kanya. Yun po, so far natutuwa naman lahat. Then, sir, gusto ko natanong, yung mga banana, yung dragon fruit na yan, yung melon na yan, papaya na yan, watermelon, yung duo, is locally harvest lang dito, or? Sa, as possible po kasi, yung pinaka-team namin, yung binivision and mission talaga namin, is parang local and organic. Okay. So, kung organic, mas maganda, pero that's still the vision po. Kumbaga nandun pa. Pero yung local, sinunti-unti natin, possible kung local product. Kasi even po minsan kung may mga gusto magdala sa amin up to now, yung mga prutas, na gulay, basta tigabataan na accept namin. Alright. The reason why I ask is because kasi yung mga tao magtatanong din. But I know din sa pag-start ng business, somehow kailangan mo rin na-ensure muna itong quality ng serve mo. Kasi baka mamaya sabihin mo local harvest siya, pero hindi naman siya, hindi naman siya totoong local harvest. At the same time, yung local harvest mo na nakuha mo, mga raw materials or products, is hindi naman yung ganun maganda ang kalidad. Mm-hmm. So parang hindi rin okay. So I got your point on that. Then ano pa po? Bali, next start tayo sa fruit shake. Then, So Rico, we discussed the different food shake. How about the price po? Bali, syempre po, as a start, nag-settle tayo ng affordable price para din ma-cater yung, kumbaga, hindi naman po kami talaga, ayaw naman namin po i-position yung sarili namin na pang-mataas na gano'n. Gusto rin po namin ma-cater na even mga simpleng pamilya, simpleng tao. In short, it's affordable para sa lahat. Reasonable po para sa lahat. Then, kung meron po kayong mga agaw na dyan or agam-agam, pasyal po kayo dito para matuloy yung shake. And this time, tapos tayo sa fruit shake, tapos tayo sa ibang klaseng delicacies, which is? Bali, yun po. Meron po tayo na like chili oil, coffee, like araw, cashew nuts, kumbaga. Then, more delicacies po na coming pa din. May mga kauso pa po kami na kumbaga mga local suppliers. Next one. Actually ako, bumibili ba ako sa mga ganong mentality na tulungan mo yung local muna natin, supportahan muna natin yung mga local small businesses natin. Then, after that, pag malaki na tayo, din pwede na tayo makapaglaban sa ako. Meron man. How about po yung sa mga merienda? Sa mga merienda naman po. Kasi we started envisioning this talaga na gusto namin talaga ito ang maging parang yung feels mo is local. Parang modern local. So, kasi pag kung pure local siya, parang you want something new na, di ba, kumari kubo. You want something na may makita may bago dun sa food. Okay. So parang gusto namin ligyan ng twist na konti. That's why yung food namin, yung mga merienda namin, we wanted it local pa rin, pero parang iba na yung panlasa niya. Which is parang may mga food. We cater suman. Anong kasing suman, sir? Yung malakit o yung sumang kamuting tao? Yung sumang malakit po. Then, meron tayong bicho-bicho with cheese. So, yun po yung bicho-bicho. Yung traditional na parang local donut natin. Pero yun with cheese. So, yun yung isa sa mga best-seller. Isa sa mga best-seller. Okay, sir Rico, we discussed already the food shake, the merienda,
And now, meron ba tayo rito tinitreat or ino-offer na rice with... Yes. So, recently po, nag-start na kami mag-offer ng rice like mga kosilog, pork silog, mga silog meals po. And yet, we are planning also na maglagay pa na parang everyday iba naman na meal. Like for example, so Wednesday, this meal, Thursday, pero upcoming iba naman. Looking forward. So, tanong ko lang, sir. Silog, ito ka pala ng silog sa baba. So, yes. Ano yung pwede natin sabihin na pagkakaiba niya? Aside from this wonderful and difficult ambience na meron tayo habang kumakain tayo ng silog. Yung silog kasi from our material itself, the egg, the meat, or the chicken, whatever it is, we all na nililigay namin yung vision namin na nandun pa rin. Even the taste, ayaw namin na basta-basta lang. Gusto namin na anything with would cope up with this area. Parang hindi pwedeng basta silog lang. Gusto namin na ma-feel niya yung silog. At yung saka yung silog na to, dito yung klaseng ganito ng silog, dito mo lang matitikman. You can invite the people who can watch this video or watching this video para to come here and visit you here. We are inviting everyone na visit us here at Dumangan Store sa Hacienda Gabon, Abukay. And we promise you that you would feel like you are in another world. Like parang back to basics po tayo, back to nature, farm life, and pure local tayo. Simpleng pamumuhay natin. Ang ganda rito guys, ang ganda rito. Pagka meron ngayong time, pasyal kayo. Later, check natin mamaya yung mga pagkain nila. Ano nga ba yung nasa pinagmamalakas sa week. Okay, sige. Stay tuned lang kayo dyan, guys. Thank you, sir. Thank you. Ito na nga yung food natin. So, mukha siyang masarap. Ayan, oh. Tsaka yung coffee din. We're still waiting dun sa, ano, sa shake. So, chibugan time na tayo. Kakain na tayo. Titig muna natin ito pa nagmamalaki nilang silog. I have a coffee. Shake. Bigyan niyo yung straw niya. Okay. And this one's wooden. If you have a chance, if you have a may pagkakataon kayong pumasyal dito sa Dumangan located at Hacienda Gabon, Abukay, Bataan. So punta lang kayo dito and for reservation, tawagan nyo lang din tong number na to. Okay? Tapos na ang ating vlog for today. So enjoy life. God bless and peace out.